Magandang umaga po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? At obviously po ako hindi. So di po alam kung mahihiya ako o malulungkot ako na humarap po sa inyong ganito na balik ang aking kaliwang kamay. Pero meron pong mahaba at maikling kwento. Ang mahabang kwento, pinalalaro po namin ang mga kasamahan namin pare dun sa clergy center sa Tagaytay. Dahil pinalalaro po namin, kailangan din namin sumama sa kanila sa laro. Naiwan po ako dun sa isa, bumagsak ako, nabalik ko itong kamay ko. Laging pagkabagsak. Yung maikling kwento po katangahan. Pero dahil umaga akong nakauwi, last Thursday nandito na po ako dahil pinauwi ko na ako dahil sa piling ito, pagpapatig na cash ko. Ang dami ko pong panahon na upang makaupo at gumawa ko ng mga dapat gawain. At natapos ko na po yung tema natin para sa dating na kapistahan ni St. Jude sa dating na October. Madalas po sa 9-day novena, nagninilay-nilay tayo hindi sa pag-asa. Dahil si St. Jude po ay patron ng mga nawawala ng pag-asa. Patron of desperate and hopeless cases. Sabi ko po sa taon na ito, maiba po tayo. At ganito po ang pagdasal ko na pag-usapan po natin bilang tema ngayong 9-day novena. Ganito po. Faith that has hope, hope that has love, and love that keeps faith. Pananampalataya na may pag-asa, pag-asa na may pag-ibig, at pag-ibig na may pananampalataya. Magsisimula ako at magwawakas sa pananampalataya. At bakit pananampalataya po? Bakit faith? Kasi po ang nilay ng ating Santo Papa, dineclare po niya na maging intention po natin at reflection natin para sa buong taon, usually po every year na declare siya ng intention. Like minsan po, Year of the Praise, para gunitain at pagdasal mga pare. Minsan, Year of the Unborn, gano'n. Year of the Child, Year of the Abuse, mga gano'n po. So for October 2012 hanggang October 2013, gusto po ng ating Santo Papa na magnilay-nilay tayo at pag-usapan natin at ipagdasal natin hinggil sa pananampalataya. Year of the Faith. At bakit faith po? Alam po natin ito, aminin natin. Marami sa atin hindi na nauunawaan ang pananampalataya natin. Marami po sa mga anak natin, iba na ang relihiyon at iba na ang pananampalataya. Marami sa mga kapitbahay natin at kakilala natin, wala na rin pananampalataya. At kuminsan kahit po tayo, nawawala ng pananampalataya. So siguro mo magandang pagkakataon ito, itong tinatawag na Year of the Faith, na hinihiling mo ng Santo Papa, na talagang balikan natin, pag-aralan, pagpilay-inayan, ipagdasal, and really appreciate itong pananampalataya na iniwan at pinagkatiwala at hinabilin sa atin ng ating Panginoong Jesucristo. Dati po halos tayo mga Katoliko, ewan mo ano nangyari sa pananampalataya natin. Ngayon ang dami-dami ng iba't ibang sekta at religiyon at pananampalataya. So ganito po gusto tignan natin ang Ebanghelyo natin ngayon bilang simula itong Year of the Faith sa susunod na buwan at sa buong taon. Ano ba talaga ang ating pananampalataya Katoliko? Okay? So, tatlong punto lang po. Unang-una, akala po ng mga Pariseo na ang pananampalataya ay makukuha sa paghuhugas ng kamay, hindi pagkain ng dugo, hindi pagsamba sa imahen, at iba-ibang tradisyon at kaugalian na nakagisnan nila. Hanggang ngayon po may mga nagtatanong sa atin, bakit kumakain tayo ng
Pero ano po ang tugon ng Panginoon? Sabi ng Panginoon, hindi tinitingnan ng Diyos kung malinis ang kamay mo. Hindi man tinitingnan ng Diyos kung malinis ang altar ninyo at walang mga imahen. Basta ang tinitingnan ng Diyos kung malinis ang puso mo. Nandoon ang tunay na relihiyon at pananampalataya. At yun ang tinitingnan ng Diyos. Gaano kalinis ang puso mo. Kaya kung mapakinggan po natin yung Ebanghelyo, yung sa uling bahagi ng Ebanghelyo, sabi niya, hindi yung kinakain ng nagpapalumi sa tao, kundi yung nanggagaling sa puso niya. Nandoon po ang tunay na pananampalataya. Halimbawa, noong unang panahon, ang mga obispo at ang Santo Papa ay nagtuturo po ng ganito, that outside the Catholic Church, there is no salvation. So kung ikaw ay hindi pininyagan sa Katolisismo, kung ikaw ay nasa labas ng relihiyon ng Katolisismo, ikaw ay hindi maililigtas at masusunod ka sa impyerno. Noon po yun. Ngayon po, nagbago na ang pananaw at pananampalataya natin. Medyo lumuwang po at lumawak ang puso natin. Dahil alam natin, malawak din ang puso ng Diyos. Ngayon po ang tinuturo ng pananampalataya natin. Kahit ano ang relihiyon mo, sino man ang Diyos mo, basta tapat ka at totoo ka sa pinaniniwalaan mong Diyos. Muslim ka man, Buddhist ka man, or Hindu ka man, or born again ka man, or Iglesia ka man, basta tapat ka at totoo ka sa iyong Diyos, ikaw ay maaari maligtas. Kaya mas manawag na po ang pananaw na alam natin ang puso ng Diyos. Ibang sekta naman ngayon, ibang religion naman ngayon, ang nagsasabi, sila lang ang maliligtas. Napaka-ramot naman yata at napaka-kitid naman yata ng puso ng Diyos nila kung sila lang ang maliligtas. Kaya kapag may mga nagtatanong po sa akin, ay alam na natin yung mga tanong nila, bakit kayo mga Katoliko kumain ng dugo? Bakit kayo mga Katoliko ang dami-dami yung imahen? Labag sa banal na kasulatan yan. Bakit kayo mga Katoliko hindi nag-iikapo? Umuhos yan sa lumang tipan. Bakit kayo mga Katoliko kumakain ng ganito? Bakit kayo mga Katoliko ang dami? Huwag po niyong sagutin. Ako, hindi matatapos ang debate. Dahil hindi naman nila matanggap kung anong explanation natin. Yung isip lang nila, hindi sa atin, yun ang pinangawakan nila. Kaya pag tinanong po kung gano'n, simple na lang ang sagot ko. Kami sa aming relihiyon bilang Katoliko, tinuturuan kami huwag maghusga at huwag mag-isip ng masama sa iyong kapwa. Dahil tinuturuan kami ng Diyos na magkaroon ng malinis na puso. Pagkakaya, amen? Amen. Nasa kalinisan ng puso ang tunay na relihiyon. Okay? Ikalawa, ang pananampalataya natin ay hindi kung tama ang pangalan ng simbahan natin, kesyo yung Katoliko ay wala sa Biblia, kung base sa Biblia ang pangalan ng relihiyon natin, ay hindi po. Hindi po yun ang tunay ng pananampalataya. Kung tinitignan ng Diyos ay kung gano'ng kalinis ang puso natin, ang tunay na pananampalataya ay kung anong pinaniniwalaan natin at kung anong pinangahawakan natin sa puso natin. Halimbawa po, ako po, kung bubuksan niyo ang puso ko, mula nung seminarista pa ako, naniniwala na po ako at pinangahawakan ko sa buhay ko na ang Diyos ay maawain at mapagpatawad. At ito po ang pinaniniwalaan ko hanggang mamatay ako, hanggang makaharap ko ang Diyos. Ako po ay naniniwala ang Panginoon ko ay mapagpatawad at maawain. Kaya kahit anong kapalpakan ang gawin ko, kahit anong pagkakamali ang gawin ko, kahit anong kasalanan na maaaring magawa ko, ako'y naniniwala na maawain at mapagpatawad ang Diyos. Pero hindi po ito permiso para magloko ako at gumawa ng kasalanan. Ito ay permiso para maniwala na ang Diyos
ay may pagkukumpisal na kapag nagkasala ka, pwede kang magkumpisal at lumapit sa Diyos at patatawarin ka ng Diyos. Kaya ako ay proudly Katoliko. Dahil sa aking pagkakatoliko, nararanasan ko kung totoo sa pamamagitan ng pagkumpisal na maawain ang Diyos. May kausap po ako kahapon, sinasabi, Amo, ang pinaniniwalaan ko sa aking pananampalataya, sa puso ko, ay hindi lamang sa Diyos ang gawa. Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Yun po ang pinaniniwalaan ko sa puso ko. At nararanasan ko yun sa aking pagkakatoliko. Dahil po kapag may kalamidad, may mga taong nahihirapan, ay nako, namumulong po ang simbahan natin Katoliko na nag-iipo ng mga relief at naaawa ang Diyos, binibigyan tayo ng relief at gumagawa tayo, nagbibigay tayo ng relief at hindi man natin tinatanong kung ano ang religion na mabibigyan natin relief. Basta binibigyan natin, hindi na natin tinatanong kung sa iglesia o born again, basta buong awa, buong gawa, binibigyan natin ng relief. So be proud tayo ay Katoliko. Yun ang pananampalataya natin. May kakilala din po ako, ang pinangahawakan niya sa puso niya. Sabi niya, ako ako'y naniniwala sa buong buhay ko na kahit anong gawin ko, hindi ako iiwan at hindi ako pababayaan ng Diyos. So ang lakas ng loob po niyang gumawa ng mga kuminsan nakakatakot na bagay, ang lakas ng loob niyang manindigan sa alam niyang makatarungan dahil naniniwala siya sa puso niya na hindi siya pababayaan ng Diyos. At nararanasan ko ito, Amo, na hindi ako pababayaan ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya ko bilang Katoliko. Dahil tayo ng Katoliko, hindi natin dinidikta kung ano ang iboboto ng bawat isa. Kundi tayo tinuturuan na magkaroon ng konsensya kung alam natin kung sino dapat natin iboto. Ibang malaki ang pananampalataya ko ninyo bilang Katoliko. Amen? Amen. Klaro po? Ikatlo po. Ayon sa mga Pariseo, sa paniniwala nila, at sa mga maraming religion po ngayon sa iba't ibang mundo, ang